Oh, all in one. All in one ito. So, thank you sir. Ano, oh, hinire natin si sir para isa sa makatulong sa ating mga future na mga welder. At saka hindi basta-basta kasi soon tayo mag-opening tayo pinakamalaking welding school sa Mindanao ito. Yung i-open natin. At saka hindi lang welding. Lahat ng skills iyan na natin. So, 'yun ang kita mo, sumasaut si sir ng half million din a month, no? Tapos sa uh, oh, ano kombinasyon, no? Um, G, ano simula sa Gmao Ipkaw tau no? Siyempre, kayo. Kaya ito, multi-skills ang ano natin i Kasi hindi inap yung isang skills lang. isma ma-wilder ka? Ay, wala yan. Wala yan. Unlimited. Dapat yung skills mo. O, tapos ka na mag O doon ka sa mekaniko. Baklas ka na na makina. Pagtapos mo naman, eh, walang parts yung uh, makina na nasira. Imamasining mo naman ngayon. Di ba? Nabarado naman yung kubita ng ano mo, ng uh, official ng uh, amo mo. O di, birahin mo naman, lamutakin mo na naman yung ibak doon. Ganyan ang ano na yan. Ganyan. Nabagsak naman yung kabinet ng kapit uh, kapitbahay mo. Ibabae. Eh, e babae. Simpre, re referin mo ngayon dahil uh, panday ka, prada ka ng good choice. Ha? ba? Diba? Oh, siyempre, binata ka ngayon. Matandang dalaga rin yung uh, kapitbahay mo. O 'Di pagtiagaan mo na 'yon. <laughs> 'Di ba? Yung pirang bibigay niya pagtiagaan mo hindi yung uh, ano. So ganyan ang ano diyan. No? So anyway, uh, ano sir, uh, ano tayo, ano? Thank you very much. Welcome aboard. Ika nga. No? Saglit lang kasi may nagtawag uh, ano to. Hello, good morning. Oh, yes, si ano? Oh, anong balita? Bakit hindi ka naka-duty? So, yun ang ano? Yun ang uh, ano natin, no? Multi-skills. Kaya, di ba nag-post ako? Multi-skills is ito yung puputol sa kahirapan talaga. Hindi man kayo asin, so, pero at least aangat ng konti yung buhay ninyo. Kasi kikita na kayo ng dollar, mapagpaaral na ninyo yung mga anak ninyo sa saan man sila mag-aaral, gusto mag no? Maraming mga Willer Wiper, pero yung mga anak, doktor. Paano ang diskarte? Simple, nagtipid siya kasi doktor eh. Hindi siya lumalabas. No? Hindi siya lumalabas pag nasa dagat. Pag, pero pag sa tabi, ha? tabi ng barko. Ah, diba? Kaya diskarte. No? Ang buhay natin kailangan diskarte. Ay eh, buti kung pinanganak tayo mayaman na pagpanganak sa atin. Ni wala man tayong damit nga, 'di ba? So, maraming mga yumaman, nagdiskarte sila sa buhay. Sino ito? Si Henry C., si Gokong Wei. Sila yung mga ano na yan. Talagang uh, sila si Pangilinan. No? Bilyar. Eh, mga mahirap naman talaga yan sila. Mga dumaan din yan ng mga working student no? Nagsikap sila, diskarte sa buhay nila, kaya masinsuso sila. Oh, may ari ng uh, tawag nito, yung uh, Jalibi, may ari ng uh, Mang Inasal. Oh, si Ramon Ang. Kita mo si Salot uh, Idol, Ramon Ang Salot, may salot ako sa kanya. Bakit daw ano, bakit daw uh, kaya ang Pilipino ano, ang Pilipino hindi umasinso karamihan dahil sa disiplina, tamad kikita na nang may pira na ng 1,000. Kinabukasan, hindi na tatrabaho, magpanainom na lang ng Horse. Isa ngayon yan. Ano ang ano niyan? Yung purpose. Yung purpose natin na magsasaka, dapat nagsaka. Ngayon, panay, tagay na lang ng red horse, nagtutungit, nagbraha kasi may purpose na inantay. Tama o mali? Tama, yung ayuda. Yung ayuda. Tamad na. Nagantay na naman dahil may tupad, may ayuda o ano pa yung pamimigay sa gobyerno. Hindi. Tama yan. Mali na mali talaga yan. Tinuruan mo yung tao na magiging tamad. Tinuruan mo isang tao tamad. Bakit? Iwala e na. Parelax-relax -relax na lang. Kasi nagantay na lang sa ayuda na 10,000 at saka yung ilang kilong bigas. Sampung kilong bigas. Eh tama ba yun? Noong kasi sir, kaya nauso yung ayuda dahil sa COVID. Oh, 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 Pero pag panalo ni Gumbong, ginawa ng negosyo. Uh, negosyo nila. Oh. Para pagdaka ng presidente yung matao niya o mga congressman panalo. Oo. Kasi yung signature ninyo, nagpirma ka, tanggap ka ng bigas ngayon, gagamitin na nila yan sa ano na yan, eleksyon. Totoo hindi? Totoo yan. Dahil lahat nandyan sa kanila ng mga electronics, ano na yan, signature. Nandun yung pangalan mo. Oh. Di ba? Oh. Yung patay nga si Minterio, 1951 pang patay, nandoon nagboto pa rin eh. <laughs> so yan ang ano dyan. So nag tayo isang additional si Sir Fred, 23 years sa barko rin. Si Sir Ramos, tagal sa Australia. So um, Australian standard na yung ano natin ngayon. Yung uh, mga safety talaga, pinagsama-sama na natin, barko at sakalanbis. bis. Eh ako naman, bland beast naman ako rin bago nag-abarko. No? Pero akala ko nung una, sir, makapagpahinga na ako. Reta nung pag-retire ko ng 2014, akala ko, hayahay na eh. Nako! Dito pala puputi yung buho ko sa kaya, ano, sa kaya, uh, tawag nito, yung isa na, sino yung isa? Yung Malakas manigarilyo. Immortal. Immortal at saka mang destroyer ng natin. <laughs> Oh my God. Kaya tama yung sinabi ni Sir. No? Kailangan, bago kayo magtrabaho, di ba? sabi ko sa inyo, isipin nyo ko ano yung mga potential hazard. Ano ba, magwi-wielding ka, mag-grind ka, o mag ka ngayon. Ano ang potential hazard nanjan sa surroundings mo? Kagaya nung isang araw, may nagtaking ng tubo. Ah, dito, dalawang tao sila. Pero yung naghawak sa pipe, nandito yung posisyoner. Pag tayo noon, di butas ang ulo. Utak ang gamitin. Huwag na huwag kayong uh, gagawa ng aksyon na unsafe working practice. Kasi, madi-disgrace siya kayo dyan. Remember guys, wala kayong insurance dito. Bakit kaya wala insurance? Kasi tinitrain ko yung mindset nyo na safety, safety, safety. Gusto niyo mag-insurance, kayo ang magbabayad ay hindi naman kayo pwede kasi after ilang months sampa na rin kayo sa barko may insurance na rin kayo doon na isang milyon ha huwag niyong sabihin na may insurance kayo putulin ka agad ito ha ninyo sa grinder ha mayroong mga bugoy-bugoy na peter pinutol ito oh dahil ano naman matanda na sa barko walang naipon dahil puro bisyo so pinutol na yung ano kamay oy shout out pala natin mayroong namatay na Si Kaditi at saka Kapitan Kapitan ba yung namatay na isa? Oh, so Pukit Pumasok sa ano yon? Sa, sa ano topic yun? Patay? Enclosed space or confined space Ha? Ah? Okay, dalawang topic natin ngayon. Kasi ilan ang namatay shout out sa ating mga kababayan jan sa onboard, mga seaman? Kasi, ah, human error. Katamaran yan. Ito, bago kay pumasok sa confined space, mayroon tinatawag na permit. Okay? Entry permit. Confined space entry permit. So, nandito sa permit na yan, nandyan yung checklist. Okay? Uh, checklist. Ano ang checklist dyan? So, mga potential hazard. Ha? Potential hazard. Magagalit na naman si Brad Pitt sa mga sima ng mga pulpol. Hazard. Kaya ako, nung nasa onboard ako ng tanker, nakipag-away ako ng kapitan at saka chief engineer na British. <laughs> Dahil sa? Wala. Sa safety. Okay? So, ito, sa checklist pa lang, nandyan na yan, measure na yung oxygen content, yung mga hazardous, mat, ano dyan, gas, no? Ano pa? Bakit na ano sila doon? Dahil sa kumpiyansa. Wala silang testing-testing kung ano yung sa ilalim. Tangkir yata yung isa. Monitor, sir. Oh, oxygen, tank, oxy, oximeter, at saka yung ano, gas detector, gas ano na yan, analyzer. Kaya kayo, pag mag-onboard kayo ng tanker, mayroon kayong tanker familiarization. Bitok na yata. Ngayon yan. Okay, ano, ano bang ibig sabihin ng bit? Kasi sa amin dati, general tanker familiarization. GTF. So, hindi ka basta-basta papasok dyan sa isang tanke na hindi yan nakagaspre. Tandaan niyo yung gaspre. Ibig sabihin, walang toxic poison, walang ano dyan, chemicals na mga ano dyan, oxygen lang. Pure, 21%. Okay? So, ano ikamatay nila doon? Suffocation due to lack of oxygen. Okay? And then, maraming mga chemical sa loob. No? Fumes. So, dapat noon, ito sa checklist pa lang, iti-check mo dyan, is the tank is uh, gas-free or uh, free of uh, hazardous fumes? Pero, wala sila nag-apply, hindi sila nag-apply ng checklist. Si cut surkat nila yon Kumpiyansa dahil siguro, bitirano na si kapitan sa tanker. Tandaan yung sinasabi ko, si kamatayan, accident, nasa likod natin, nakabuntot yan. Kukuha lang yan ng buhilo tempo yan. Ngayon, RIP, ilan bang namatay doon? Hindi ko na ano kasi dumaan lang sa ano ko eh. Tatlo sila, si... Kap Captain, di ba? Captain Peter. Fitir... May Peter? Sin At saka Kadit. Parang Kaditi yata yun. oh, di Kadit. No? So, tatlo ang puro, puro Pilipino ba to? Parang sir, kasi Pilipino yung pa-option, pa sila siya, Philippines. Kasi, ano na yan sir, uh, malayang pasok sa Pilipinas, parang nagkitaan sila ng ano sir, na uh, hindi posible sila mamatay sir pa. Kaya dinala sila sa, kasi sa siya pa yun sir, Ah, mm, okay. Tapos mayroon namang, isa, mayroon namang isa, mayroon namang isa na basa ko rin, kaditi naman ang namatay. Na-trap sa, na trap sa tanki, sa balas tank, si kadit. Siyempre, di kadit ito, no? Di kadit na pumasok naman sa balas tank ito naman si Bukyo, Buson na buang-buang, mga opisyal. Ha? Bago nyo isarado itong dalawang manhole o ilang manhole ito dito, mayroon kayong checklist pumasok dyan kung sino itong mga tao na pumasok. Okay? Kasama nilang pumasok si Kaditi, Ubuson, O E A, -A -B O S at saka Kaditi. So dapat ang tamang procedure doon si Boson Si Boson siya ang uh, siya man ang in-charge doon or si, si Chipmit, yung duty, ano na yan, official, iti-checklist. Sa akin kasi, pag ako ang ano dyan, ako ang pinakahuling lalabas. So doon mo, ikaw man magano sa checklist, <coughs> itawag mo naman yan sa dito sa man, kasi mayroong nagbabantay dito, look, ano dyan, yung uh, tawag nito, yung uh, standby team, standby na mga tao, si AB or eh, sino, duty officer, ah Okay. Ilan silang pumasok? IBOS Boson, at saka si Kadite. Bakit iniwan nila si Kadite? Bakit naiwan si Kadite? Eh, malay na si Kadite. Panay laro ng ML. Devil's Game, Puyat, de, natulog doon, kalilinis, nakagano, nakaidlip. Sa amin, sir, yung Kadite, di namin para bawas Yun, isa talaga, ito. Oh, shout out sa kapitan itong barko na itong nadisgrasya si Kadite. Buang-buang din tong kapitan na to. Official. Okay. Okay. Mayroon. Mayroon. Ito nagtaka ako. Bakit iniwan? Hindi sila nag-apply ng checklist. Kasi kung sino sa checklist, sino ang nandoon magtatrabaho? Kaya nga may checklist. Ilang person ang nandyan magtatrabaho? Iti-check mo yan. Okay. Ibi, dalawa. Nandyan na. Lumabas na. OS, ilan? Dalawa. Lumabas na. Si kadete. Bakit wala? O bakit na... Uh kumain ng mga buang buwang tapos, ha? Sinarado itong manhole. Nandoon si Kaditi. Siyempre, idlep yung bata. Wala namang kamuang-muang yung kasi Kaditi yan. Patay. Patay. Nasupukit dito sa loob kasi wala nang oxygen. Tapos, masakla pa. Baka kinargahan pa ng water. Pres kasi pagtapos ng uh, linis ng uh, bodiga, tangke, balas tank, marami kasing putik yan latak ba ng mga ano na yan. Kaya lilinisin ninyo yan. So, siyempre, siguro Kaditi, ilang araw na silang nag, uh, ano doon, naglilinis. O, tapos puyat pa dahil naglalaro ng mga... Kasi kayo mga ano niyan, itong mga young generation, mga matatalino. Pero ang problema, tamad. Kasi dahil sa ito, cellphone, devil's game. Ito sir, sir. tandaan ninyo, pag kayo maglaro ng cellphone doon, kayo sa plaza, Okay, wag kayo magdisturbo mag mahiya naman kayo magdisturbo yung mga ninyo. Maliwanag, mga yang ano? Kasi pa uwiin ko kayo, doon ko kayo, hindi ko kayo paistihin dito. Respekto talaga tayo. Kasi sa barko ganun din. Matulog kayo ng maaga. Akala ninyo lang hindi pwede yan na maglalaro pa kayo. Walang umasinso dyan sa ano, ilang milyon ang naglalaro dyan. Sinong umasinso dyan? Mabuang kay dyan. Mabuang kay dyan. E, yung binata ko, yung driver ko kagabi, biruin mo, four years old pa lang yan. Four years old pa lang. Eh, ngayon, ilang taon na yan? 22 years old na yan. So, ilang years na? 18 years ka laro ng computer. Ano? Masinso ba? O, masinso lang siya, pero wala namang pira doon sa ano, university. Nakarating sila sa Manila. Sa barko, Di mo akalain na uh, biglang ala na alas dos, biglang nag-alarma, may emergency. Tatawagin kayo. Ini, ili, ilang, ano yan, anytime kayo, tandaan ninyo mga siman, time kayo gigisingin, 24 hours kayo magjujutin yan. Yung hour, wala kayong sabihin mo, ah, alas otso man ako hanggang alas ko. Hindi ganyan. Maya-maya, gisingin kanyan. kay dito pa lang, kaya ang sabi ko sa inyo, gising kayo ng 4 a.m. Matulog na kayo, pinakadugay na yan, mga 9.30 to 10. Tulog na kayo nyan. Ito, wake up talaga kayo, kahit masandi pa yan. Kahit masandi pa yan. Oh, oh, Sa akin kasi, ah, maaga talaga ako na noon niyan. Simula pa noon, ano ko, pumasok ako ng talyer, helper pa lang. Back 1989, 1990, no? Hanggang ngayon, kagabi, anong oras ako naka-uwi? Oh. Bakit gising pa rin ako ng ano, 4.30? Sana na. Kayo kasi, ang mindset ninyo, wala. Baguhin nyo na yan. Ang mindset nyo, dapat sima na ang mindset ninyo. Or nasa abroad na kayo. Hindi pwede ang papatay-patay na mindset. Kangkungan ang abutin ninyo na yan. Niwala kay sa akin. Marami na akong mga kasamahan na ganyan ang mga mindset. O di, anong nangyari sa kanila? Isang sakam, sampa lang sa agency. Hindi na nakabalik. Dahil sa very poor attitude. Tandaan ninyo, ito. Ha? Yang tatlo na yan, kailangan kompleto kay dyan. Kompleto kay dito. Attitude, number one, skills, knowledge. Kasi kung wala ito, apatay kayo, wag na kayo, magtanim na kayo ng balanghoy. Totoo yan, 100% yan. Maniwala kay sa akin. Ay. Marami na tayong ano dyan. Sa karanasan ko na yan, marami ng ano dyan. Kaya kayo, ah, pag oras na dito, gabi na, tulog na. Off na yung cellphone ninyo. Ilagay niyo na yan sa locker ninyo. Ganon din, pag nagtrabaho sa barko, o saan man kayo, sa landbis o mabarko man, pag duty ninyo, zero cellphone yan. Okay? Kasi, experience na yan sa aking mga dito. Okay? during nasa kusina sila, naglalaptop, nagsisilpon during working hours. Anong nangyari? Hindi. Hindi na nakasampa. Dahil sa walang disiplina. Tandaan ninyo. Huwag ninyong ipagpalit yung mga ano ninyo na yan sa silpon-silpon yung trabaho ninyo yan. Mahalin ninyo ang inyong trabaho. Ma, kasi mas mahirap pag walang trabaho. Tandaan ninyo yan. Ha? Mahalin ninyo yung trabaho ninyo niyan. Kahit gano'ng kalit ang sahod na yan, Kasi mas mahirap pag mawalan kayo ng trabaho. Okay? Yan ang ano natin. Kaya disiplina, disiplina, attitude, attitude. Kailangan yung working attitude ninyo, behavior. Ha? Kasi ano yan? Ha? ito talaga ang karamihan na ano sa mga kuan oh shout out natin yung mga ano condolence na matay nating mga kabaro na mga siman dahil sa kapabayaan no negligence o human error okay so mabalik pa ba yung buhay nila Babayaran sila ilang milyon ano kaya sabi nga ni sir kailangan uwi tayo sa family natin kompleto yung parts ng katawan natin. Kami, Sir Fred, nag-retire. O, komplito pa rin yung katawan namin. Walang nawala sa amin. Ha? Dahil sa safety first. Mindset yan, mindset, mindset. Safety, safety, safety. Ha? So, sila, namatay, kaditi, kawawa, magiging kapitan pa sana yun. Namatay na dahil sa kapabayaan ng mga kasama niyang mga siman. Oh. Biruin mo. Namatay. Hindi lang ganyan. Hindi lang ano yan. Hindi lang isang bisis. Nang dami nang nangyari ganyan. Kumpiyansa ba? Ah, wala yan. Hindi ano yan. Walang gas yan dyan. Akin, experience ko yan. Papasok kami sa, sa pump room. No? Eh, sabi ng ano, yung temperature bearing sa cargo pump number 4 Eh yung karga to namin Jet fuel Sabi ng uh, uh, Superintendent No? Yung tanker ko Yung sa empty mandali, Yung nasa kabila na ano Tumawag sa makina, Dahil uh, Papuntahin ako doon sa ano Cargo control room Pagdating ko doon sabi ko, good morning, Captain. Ano man yun, Roman yan. Pero si Pump man, taga Sambuanga. Sabi niya, Pit, minit kasi yung ano, yung uh, bearing na uh, temperature sa number 4 cargo pump. Okay. Uh, let's go down, Peter. Where, sir? In the pump room. Where is our entry permit in the pump room? Why? Tomorrow, I will send you home. Sabi niya sa akin, Fuck you, Captain. You know what is safety? Yari ko ka, sa away na kami sa control room. Is seated in the entrance of the door, in the pump room door. Do not enter without entry permit. Now, you want me to go down? Show me your entry permit in the pump room. Remember, our cargo is very dangerous. Guys, tomorrow I will send you home. Okay, after this fucking job, prepare my ticket as well as my remaining money. Sorry, sorry, Peter, sorry. Fuck you. You don't know what is safety? I spend my thousands of pesos for the fucking safety training in the Philippines. Uh, wala siya magawa. Shock sila mga kasamahan kong ano, Pinoy din. <laughs> Dalawa mo silang puti down, British at saka kapitan. Uh, <coughs> tapos superintendent. Yung 13 years na chief engineer, yun ang nabangga ko talaga. Talagang, nga uh, kumbaga, nakatapat siya ng immortal din eh. <laughs> Pero 13 years, sabi niya, 30, sabi niya sa akin, kasi ang mali naman doon, yung superintendent, tanging kaibigan na kami. Sabi niya, I will promote you as a pump man. Sabi ko, no. It's not my job. No, uh, big salary, big salary. No? Pero yung bitoy na buang-buang, wala sa safety. Magpa-welding naman dito sa kuberta. Maglagay sa manifold ng additional na fire hydrant. Saka yung drip tray. Ayusin. Ayaw magbigay ng hot work permit. Ah, na. Ah. Dalawa man kami peter Ron Sabi ko, ang first engineer, taga Iloilo, siya ang nag-promote din yung British. Kasi 13, years na asya sa company. Sabi niya sa akin ni first engineer, Pete, i-prepare ninyo 'yung mga gamit niyo doon sa kuberta. Prepare na. Nandiyan na lahat. Fire extinguisher, fire blanket, fire hose, water hose with pressurized na 'yan. Cable nakalayout na lahat." Sabi ko kay first engineer, "First, kailangan ko ng hot work permit." Kailangan pa ba 'yon? Eh, siyempre. Tangkir tayo. Hindi pwede yan. Ay, kasi, ganon uh, ganun ba? Kasi, ano na lang natin si Chief Engineer? Ay, sabi ko, eh, normal yan. Hindi tayo basta-basta mag uh, building na uh, walang hot work permit. Hindi tayo pwede dyan. Kung pwede Pinoy ang first engineer, taga Iloilo -Ilo nga. Pero ang chief engineer namin, British. Ito ngayon. Sabi ko kay partner naman, yung taga Paranyaki ko na Peter, sabi ko, partner, standby lang tayo. itos sa control room. Sabi niya, partner, di kaya magagalit yung CP. Si Sabi ko, kung magalit siyang magalit. Kasi ito, gagawin natin, ito yung tamang procedure. Ito, yung tamang procedure. Kasi tangkir tayo. Sa sabog, pati kaluluwa natin dyan, hindi na tayo makikita. Ha? Eh, ngayon, mga 9.30 siguro, baba ng chief engineer. Upo kami. Why? Sabi ko, good morning, chief. Why uh, no starting hot work in Dick? Why? You're only sitting here. No, where is the hot work permit? What is hot work permit? Ah, <laughs> uh, normal chip. You must issue a hot work permit before uh, we going to conduct a uh, welding there or cutting in Dick. No. What is a hot work permit is a piece of paper cannot save your life. Ah. Parang yung na, ang ulo ko Fred, parang sabi ko, fuck you. <laughs> fuck you, chief. You don't give hot work permit. There's no hot thing. Ah, okay, partner. Let's go. I'll fuck up my things there. Atakbo ah, siya sa kawan Takbo siya sa kamaruti. Gawa na hot work permit. Doon no, na. Hot, ano ko, hot water sa kanya. Kasi 13 years sa sila. Ako, first ano ko palang <coughs> first ano ko palang sa barko. First sampa ko palang sa kanilang company. Sabi na sa mga Pinoy doon sa ano, kasi ano man kami sa makina, marami mang mga ano. Tsaka ano, Patagadik, Chipmit, ano, Pilipino rin. Pit, yan yung terror na first engineer sa ano, dito. Marami nang pinauwi na pitir at saka first engineer. Sabi ko, ay e, gano'n ba? Ay, magkatapat talaga kami. Ah, na. Dey, dey, ayos na yon, ano na. Ngayon, kasi ang company pala doon, Uh, ang overtime namin, 120 hours in one month. No? One month yan. Itong di kasi, mayroon silang cargo operation, loading, discharging, kaya lalagpas talaga minsan. Kami sa engine room, wala. Hindi abot kasi, ano man yan. Uh, mga second week ng, ano, ng uh, the month, ang overtime namin ni eh, partner is mga 54 hours pa lang. 54 hours o... Ganyan, mga 54, 58 hours. No? Hindi, two weeks, sa second week. No, isang araw, Sunday. Ngayon, day, trabaho, grabe yung trabaho talaga sa barko. Duma man na tanker. Malaking tanker din. Baba na kami ng, ano, ng, uh, <coughs> ng uh, alauna ng hapon. Sabi ni First Engineer, taga Iloilo, Pete, wala na tayong overtime ngayong hapon. Eh dapat sinabi mo kanina, first, dahil uh, before tayo na glance, dapat sinabi mo na para hindi na kami bababa. Naga ano na kami. Kung bakit naman na, uh, kuhan? Kasi lalagpas tayo ng ano. Eh tingnan mo yung overtime namin, 58 hours pa lang o oh, 54 hours pa lang yan. Hindi tayo lalagpas ng 120 hours na limit sa ating ano company. Ngayon, dami man trabaho dyan. Sus, bumaba man yung buwang-buwang na chip engineer. Why too much? Blah, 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 blah. Ah, sabi ni first engineer, ah, fitir, uh, want to overtime. No, overtime. No, overtime. Chip, I will not exceed 120 hours in this, ah, uh, until, ah, uh, end of the month. And then there's a lot of job there. Ah, no, overtime, no, overtime. Ah, doon na. Sabi ko, okay, starting today, I will not overtime anymore. No, you have an overtime. Kaya mayroon man kami, 85 hours na, ano, sir Fred, fixed overtime. Ah, no. Unless, if there is an emergency in the engine. Norwegian, Norwegian. Uh, Norwegian. pero British yung, ano namin, British yung, ah, uh, chief engineer, at saka kapitan. Ngayon, no. Sorry, chief, I will not overtime anymore. Saturday, half day, and then, Sunday, I'm a passenger here on board. Uh, hindi ko talaga ginawa. mga Kasi mga ano naman ako doon, mga mag-seven months, ay kontrata namin nine months.